Ito nga pala guys, yung step kung paano makapag-parehistro sa Comelec gamit ang ating Android phone. So dito guys, pag pumunta kayo guys sa sa Google, i-type nyo lang guys yung eregistro.comelec.gov.ph. Pag napunta na kayo doon sa Google guys, lalabas itong unang form ng e-rehistro. Okay? So may mga type of applications guys, o uri ng aplikasyon. Una is registration. Kung ikaw ay baguhan, ang i-click mo dito is registration. Number 2, transfer of registration record. Kung ikaw naman ay magpapa-transfer ng iyong registration record, i-click mo lang yung transfer of registrations, yung column na yon. Kung ikaw naman ay magpapa-reactivate or reactivations of registrations record, i-click mo lang din tong pangatlong column. Then pang-apat, meron naman na change of name due to marriage or court order, correction of entries in the voter's registration record. So, kung ikaw ay magpapa-change status dahil ikaw ay kasal na, yun, i-click mo lang tong pang-apat na column guys. Diyan yung step by step para maka-register, mapa-change ka ng iyong details. So, number 5, inclusions of record in the book of voters. Restatement of the name and the list of voters. So, for example guys, baguhan ka lang, magpaparehistro ka pa palang sa Comelec, i-click mo lang itong registration. Yan. So, for new registrant, those who have just turned 18 years old and those who have never registered before since 1997. So, kung ikaw ay 18 years old, pwede ka na dito makapag-register. So, kung below 17 years old ka guys, hindi ka pa pwedeng mag-register sa Comelec. Okay? So, unang pipilapan mo guys dito is yung personal information o personal na impormasyon. So, ang ilalagay mo dito guys, ilalagay mo dito first name, unang pangalan. Ilalagay mo dito guys yung unang mong pangalan. For example, Kimby. Oh, yan. Middle name, Lala. So, sample lang yung guys. Last name. So, ilalagay mo din dito yung last name. Okay? Kailan ka pinanganak? Date of birth. So, yan. Itatype mo dyan guys yung date of birth mo. So, make sure na yung ini-entry mo dito is tama. Huwag kang maglagay ng details dito na hindi tugma sa iyong birth certificate kasi magkakaroon ka guys ng problema. So dapat make sure na tama yung mga details na hinihingi, yun ang inilalagay mo dapat. Then place of birth. Yan, ito yung mapagpipilian mo. Saan ka ba pinanganak? For example, sa Albay ka pinanganak, Basilan, Batanes, o yan. So makikita mo dito guys yung mga lugar kung saan yun ang pipiliin mong lugar kung saan ka pinanganak. Okay? Then city or municipality. For example, ano bang municipality meron ka? For example, Iriga City. Yan, or Las Piñas City. So isa din sa mga sample guys ng city na ilalagay. Kung ikaw ay taga NCR Las Piñas, yun ang ilalagay mo. 6 or Kasirian. So ano ka ba guys? Male or female? So kung ikaw ay lalaki, male ang pipindutin mo. Kung ikaw ay babae, female. Okay? So civil status. Ikaw ba ay single? Kung single ka, i-click mo lang tong singles. Kung married ka na, marriage ang pipindutin mo. Okay? Then supplementary data, karagdagang datos, please select additional informations about your applicable person with disability, senior citizen ka na ba,
indigenous, illiterate. So isa din sa mga ilalagay mo guys kung medyo nakakasabilang ko sa mga pagpipilian na yan, ilagay mo. I-click mo yung supplementary data na yon. Okay? Citizenship details. Ano ka ba? Pilipino ka ba? Or American citizens ka ba? So, since dito tayo sa Pilipinas, Pilipino tayo. Filipino citizens. Okay? Okay. So, acquisition. So, by birth, naturalized, reacquired. By birth. For example, by birth ang pinagpili mo. Okay? Then, residence address, tirahan. So, saang probinsya? Province, lalawigan. Yan. Kita mo dito guys, yung iyong probinsya. For example guys, taga Camarines Sur ka. Yan, i-click mo lang yung Camarines Sur. Yan. So, city, municipality, yan. Then, sa barangay, anong barangay ba ng iyong tiniter, saan ka ba naka, yung address mo, yan, ilalagay mo dito. Okay? Kung may house number or street, ilalagay mo din dito guys, dito sa bakanteng column na yan. Numbers of years and months in the city, municipalities. Bilang ng taon at buwan ng pagtira sa lungsod or bayan. Ilang taon ka na ba nakatira dyan? Eh yan, pagpipilian mo kung ilang taon ka na. For example, 5 years, yan, ilalagay mo, and 5 months, or 6 months, okay? Number of years in the Philippines, yan, ilang taon ka na na pagtira sa Pilipinas. For example, 1 year ka pa lang, o isang taon, yan, i-click mo yan. Set an appointment for biometric capture and form submission. Instruction, people who accomplish a register form may set an appointment. Those with appointment are given a priority or over walk-in applicant. So pag tama na guys yung ano details mo, please select the province, city, or municipality, barangay of your resident. I don't want to set an appointment. Click mo yon. Review provided information's detail. Kung gusto mong i-review, pwede naman siyang i-review muna guys bago mo siya i-publish. So, try natin, tingnan yung nilagay natin. Ayan, dahil di naman kompleto yung nilagay natin kanina. So, yan ang lalabas. Okay? Ayan. Review provided information. Ayan. So, to set an appointment, please select first the province. So, hindi ka makakapag set ng appointment unless hindi mo pa pinag-select yung province or municipalities and barangay of your residence. So, dapat guys, lagyan mo talaga yun ng data or complete details bago mo kasi hindi makakapag-proceed tayo unless hindi pa yun nalalagyan ng province, city, or municipality. So, ganun lang guys, kadali yung once na okay na, then proceed ka na uli sa next step na guys for appointment ka na. Okay, so sa ngayon guys yun lang, ganun lang kadali ang pagrehistro sa e-rehistro sa COMELEC. So yun guys, kung nakatulong ako sa inyo ng konting kaalaman, click nyo na guys ang subscribe button at hit the notification bell para updated ka sa lahat ng videos ko guys. So, thank you guys. God bless everyone.